mga karanda, dito ulit tayo sa BLUETTI. And ahon tayo dito, 12 kilometers uphill. Try natin gawin ng 1 hour lang para ensayo na din. So yun, sana makayanan ko. And samahan niyo po kami sa ride namin today. And shout out RIDERZ jersey na gamit natin today. You can check on their Instagram page and follow them for orders. So yan, comfortable naman siya and napakasulit. Tapos gamit ko din yung RIDERZ na socks nila. Yan. So matchy shirt and a jersey and the socks. So yung mga karada, check out their Instagram on my description box below. And kasama natin si Kuya Gino na nagre-recover kasi nga nag-day sila kahapon. So akyat tayo dito kasi it's Saturday and kailangan natin mag-ensayo din kahit once a week. So yung mga karanda, samahan niyo po ako sa ride namin today. Syempre pag di ka pa subscribe ko na ito si Fans. God bless. Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. I hope na hindi magloko tong speedometer ko. Baka naman laging nagloloko din. Alam mo to, de-descent ako, naka-7 pa rin siya. Start tayo dito sa baba, descent, parang nagloloko na naman siya. Oh my. Kaya natin i-on yung Strava na lang natin. Lagi siya nagloloko, pero hindi ko alam kung nagloloko ba talaga siya. Ay, hindi na natapa. I hope na hindi magloko tong speedometer ko. Pero lamig na ng panahon kasi malapit ng November na and winter na din. Abot pa daw ng 10 degrees dito tingnan natin. So tara, dapat ang speed natin hindi bababa sa 8, ganun siguro. What? Try natin mag-gis. Ayun na nga mga karonda, konting kwentuhan muna tayo habang tayo umahon dito sa BLUETTI, which is the second highest mountain here in United Arab Emirates. Dito kasi malapit sa atin and gustong kong magruta dito kasi once a week lang tayong nakakapag-bike and syempre naka-ensayo din tayo dito kasi nga uphill road. And sabi ng mga pro cyclist na kaibigan natin, para daw lumakas tayo kahit na once a week, umahon na lang tayo. Kaya ako prefer kung umahon na lang kaysa sa mag long ride kasi actually mainit pa yung panahon at this point. Pero pag medyo lumamig na yung panahon, saka tayo maglo-long ride. And marami din naman tayong mga friends na naglo-long ride kaya sasama tayo doon soon. Ngayon kasi kailangan mo natin kargahan yung quadriceps or yung lower leg muscles natin para na makasabay tayo sa kanila, diba? And yun, kung nakakapagtaka man na hindi ako nakakapag long ride is because hindi pa ako sure sa sarili ko kung kaya ko makipagsabayan sa speed na yon. Kasi ang speed nila usually 35 to 40 and gusto ko kasi nakakasabay ako and kakayanin natin yan sa mga susunod pa nating ensayo and rides. Boss, umilis pag may camera. Practice lang. Hindi ako malakas. Shout out RIDERZ. Ano to? Hindi ko na maabot yung isang oras na 12 kilometers. 52 minutes na. Grabe, pagod. So, malapit na tayo. Mga 3 kilometers pa. Sila pala yung mga kasama natin, sina Kuya Eric and Kuya Gino. Sila pala yung mga nagpo-push sa akin para kargahan pa yung speed natin. And syempre, para lumakas pa tayo. Hello!
Grabe. 1 hour 18 minutes for almost 11 kilometer up here. Kapagod. Kailangan ko talaga mag-ensayo pa. Woo! Ito na kami guys. Oh. Oh, ma'am. Alright, pauwi na kami guys. Close yung kantin sa taas. Kaya magsara na kayo. Nanawagan ako. Magsara na kayo ha. Sarado na naman. Baba na kami. Go. Lusang! Hindi gumagana. Ay, ang ingay! Naglaaw! Naglaaw oh! Hello! Hello! Morning! Sabi naglaaw si Kuana! Let's go! Guys, pauwi na kami and flex ko lang tong gamit kong jersey and socks today, Riders. You can check on their Instagram account if you want to purchase one. They have Aero socks as well. So, ganda, matchy-matchy siya sa jersey ko. And yun, pauwi na kami guys. That was a good ride kasi nga nakakapag-training din ako. Kailangan din natin ipersa yung sarili natin para mas lumakas pa tayo sa ahon. And syempre, para na din hindi tayo nahuhuli, di ba, pag may mga rides. So, yun mga karanda. Tara! Hindi ko pa alam yung daan talaga dito. Ayun na nga mga karanda, pauwi na rin po tayo and nasa 33 km per hour lang po yung speed natin. Inshallah, next time, lalakas din tayo. And napakainit na rin po ng panahon at this point, so binibilisan na po namin para makapag-merienda pa. Tumigil muna kami dito sa restaurant, Tarang restaurant. Magkakape muna, tsaka parata. Egg ba yun? Lagi namin kinakain. So yung ruta namin, diretso na lang yan. Malapit na lang din yan. Shukran. Pura ka nung so yung tinatawag nilang karak. Chai. So kahit mainit yung panahon. Tamis? What? At least dito mukhang no, malinis. So pag may stoplight, nag-stop din kami kasi sumusunod kami sa batas. Disiplina ba? Wow! Alhamdulillah. Go! Thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again in my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless, go!